Maglilig ka mamaya. Maglilig ka, baka maglilig ka. Magsahan ka ng cross, ha? Okay to, pre. Ay. Uy, pinag-adrenaline mo, eh. Yan, nakapit siya. Ito. Punta na ako sa'yo, eh. Ako may kailangan sa'yo ko lumapit sa akin. Tama na. Parang mali. Tama na. Tama na. Tama na. You know.